gulay, dalawang moves lang. Tapos, word ha, dalawang moves lang. Gawin mo gulay. Gulay. Gulay, prutas. Oh. Gawin mong gulay, dalawang moves lang. Hindi mo, wala kang galawin ha. Anuin mo lang. Ganyan lang yan siya. Anong gulay? Words? Ha? Anong words? Oh. Gawin mong gulay. Anong gulay? I mean words na gulay? Oo. Guava. Ha? Dito, Guava. ano mo? Balita ka na. Guava. Paano mo? Tatlong stick lang. Paano mo gawang... Gulay? I mean any gulay? Gulay? No, gulay na. Ah! For example, ano nga gulay? Ano nga gulay na? Ano nga ang gulay? Mga spinach. Spinach. Ay, hindi isa pa. Tatlo lang yan eh. Kaya nga, 3 word. 3. Moringa. Ano ngayon ang... Malunggay. Bitter gourd. Long beans. Sige, try mo. Gawin mo dito. Ilapag mo. Tatlo. Paano mo gawa? Long beans. Gulay na yan eh. Ganun eh. Paano mo gawa? Tatlo na yan. Dalawang moves lang. Dalawang moves lang. Sigurado ka magawa mo yan? Oo, dalawang moves lang. Oh, gulay na. Kasi nalanta na. Nalanta. Paano lagi? Gulay. No, word. No, word. Hindi ba naman kuhan? Ay, walang ano. Selen, ha? Bakit kubo? Dalawang sirat eh. Bakit kubo? Nalanta. Manong ka sa bahay. Nalanta yung may kubo. Di na maot eh. Usbat eh. Pagkita. Kagit eh. Di na maot. Ang sirate oh. Ang sir niya bahay kubo. Paano ba? Bahay kubo. Kahit munti. Paano ba? Ang halaman doon ay sari-sari. Sige. Kaya na. Hindi. Kaya na. Hindi. Ha? Picturean ko? Artista at ako. May nagpicture ka. Parang sikat talaga ako dito. May video. Ate, wala pa ka answer tayo? Wala pa. Hirapan man ako nito. Sige na. Wala. Sa baba. Ako pa. Kita, hello. Bakit wala? Ano masasabi mo sa laro natin ngayon? May dalawang basket ka eh. Ano yun? Answer mo, Ted? Gusto mo, sagutin mo na? Sagutin. Ano yan? Sagot mo, ano yan? Ano yan? Yan, bakit naging yan? Dalawang moves eh. Nakailang moves ka? Dalawa lang. Dalawang moves? Gusto mo? Sige, sagutin ko ah. Dre, okay na. Hi, Judy Ann Santos. May vlog ka ba? Oh. Wala. Uy, mag-umpisa ka ng YouTube mo. Hello, this is Emily. Ano? Ani Perez. Ami Perez. Judy Ann Santos. Ito, sagutin ko na. Diba? Sa'yo. Sa'yo ah, sa'yo. Huwag mo ipakita mo. Sa'yo. Kita mo. Lagi. Sa'yo. Sa'yo. Sa'yo ha? Sa'yo.
Sabi ko. Sa'yo. Ti. Dalawang moves. Ulitin ko. Ulitin ko. Sa'yo. Sa'yo. Te. Sa'yo, te. Di ba gulay sa'yo, te? Oh. Thank you. Thank you. Salamat ka sa akin. Dalawang cupcake. Salamat. Oh. Keep watching. Sponsor Lucky Plaza. Keep watching. Oh. Loy, Inday, Sweet Inday in Cebu and Haniam TV Vlog you in YouTube channel. Don't Bye-bye. forget to subscribe. Ganito mo to ah. Huwag mo kayo ano. A few moments later. Sige. Itong tatlong steak na to. Ano ka muna? Wala na siya kung ano sa hindi na sir. Magpag-isip pa lang. Wala ko sila. Ngayon, logic na tayo. Ngayon, maglalaro kami ng Murag logic ni siya. Maglalaro kami ng magic. Magic ba to? So, magic show. Show ni Inday. Yan mga Inday. Stipot. Yung channel natin. Subscribe me to my channel. Subscribe. And kay Sweet Inday ng Cebu at kay Channel Channel. Itong tatlong steak na to. Bisaya na Inday, oy. Sige, bisaya na to. Pining to maka steak mo aning gulay nga word na two moves ra. Gulay nga word? Two moves ra. Isa na Bisaya, English. Sina ba? Pwede sa Tagalog. Tagalog. Pwede rin bisaya. Two words. Oo. Miss me. Yeah, eh. Isa ka man Inday. Two moves sa di mo mo pwede balion, di mo pwede kanang duha ra ka moves ha, duha ra jud ka moves. Tawag Grabe ko naman. ma. Saan ka nila ako, no? Siya. Gulay? Oh. Isa may nakipita ni Panpan sa Albuera mo. Claudia, day. Gulay, ang tanong mo to. Gulay. Isa ka na nga utanon sa ay. Gulay rin. Isa ka nila utanon ba? Besan sa akin maya. Ha? Tulungan niyo siya, may cupcake. May cupcake kayo. Sabaw ka. Ano ba yan? Paano mo gawin gulay sa dalawang galaw lang? Dalawang galaw. Gawin gulay. Gulay. Anong gulay? Gulay? Gulay ba ka ng... Gulay ba ka ng... Gulay? Wala ko cellphone din eh. Hindi, nahihirapan ako. Ano kaya? May cupcake ka day. Pag manalo ka day. Ano yun? Bakit lang? Gawing... Duha ra ka moves ha. Duha ra ka moves. Surrender na ka day? Kung saan man, Day? Hindi, ikasta. Di ka pa rin kamuting. Duha ra ka moves. Hindi mo siyang magtanong. May Kaya, thank you. O, diyan lang. Diyan, diyan. Bye-bye. Babe, paano na kami? Bye. Bye! Nahirapan din siya kami sa bahay. Bilisod di kayo, Day. Kabalwa ni Day. Bye, B1, dito. Bye. Kung saan man, kasi tagiyan ako. Kasi wala pa kaya? Ha? Sa messenger. Ikaw na tayo. Ano pa kaya mo sa ano? Inday, ga-inday. Ga-inday. Hindi sa Facebook. Yun nga, ga-inday. Yung una niya. Ga-inday, pangalan mo? Ga-inday. D-A? G-A? D-I. Grabe ka hirap. I-N-T-Y. Nahirapan ka? Ilagay mo siya. Saan? Ilagay. Tapos. Oo. Tapos, gawin mong gulay. Gawin mong gulay, oh. Dalawang galaw lang ha. Yan, gulay na yan. Malangka. Hindi ko maulay, hindi ko maulay. Ah, Inday ka? Gulay na yan, nalanta. Naniwala ka naman? Hindi ako naniwala. Ano ba to? Ben. Ano ba ba? Isa man din? Bunita tayo, i-videohay ko tayo. Video daw siya. Isa man daw. I-plaster tayo, pagkita tayo. Hindi ko makita. Paano yan? Sige, nagipod diri o. Kina dahil, lingkod tayo, lingkod. Makasayin diri mo. Lingkod ka. Sa'yo. Sa'yo. Te. Sa'yo, te. Ganun lang pala. Te, doon ka mo. Oh, sayuti yun. Gulay yun.
Okay ba? Wala kay cupcake. Wala kay cupcake. Di, unsa man ang game dahil nalipay ka dahil. Okay kayo, naglibog ko. Woo! That's all for today. A few moments later. Sige muna. Ready? Yes, start. Oo! Oo! Hindi ko na alam, boy. Natanay, ulitin yun. Ulitin mo, hindi na tayo mga... Do you want to know?